So, dry na nga ang love life mo, sis. Pati ba naman skin mo, di ba? So, hindi tayo papayag doon. Look into my eyes and show me your adventures I haven't seen. Taking all the life, it hits the spot. Walking on fantasy. So take me, baby, take me to a state of mind that's made of. What's up, Chrissy? It's me again, Christina, and welcome back sa ating channel. At kung bago ka pa lang dito sa ating channel, don't forget to subscribe and click the bell button para updated ka sa tuwing bagong videos. So, for today's video mga sis, ay susolusyonan natin, yes, ang inyong mga hinain dahil nga today ay bare months na, yes, September na mga sis. So, nalalapit na naman ang Kapaskuhan, ganyan. Naamoy nyo na ba yung simoy ng hangin, which is Pasko na talaga? Yes, so, alam nyo na, kapag bare months is mahangin, dry season, ganyan. So, alam nyo na mga sis, na kung mahangin is nagiging dry yung ating skin, yung ating balat. So, pinagkukursing manon in Ilocano. So, dry na nga ang love life mo, sis. Pati ba naman skin mo, di ba? So, hindi tayo papayag doon. So, this product na share ko sa inyo is talaga namang pinangarap ka. Yes, pinangarap ka niya, best. Para protektahan and ingatan ang iyong skin, di ba? So, sun all pinoprotektahan and sun all pinapangarap, di ba? Wala nang patumpik-tumpik pa mga sis, di ba? I-share ko na sa inyo itong product na to. So, this product is from the brand Blossom Babe Skin Essentials. Ito yung kanilang Skin Dreams Beauty Gel Lotions. So, ito siya mga sis. Ayan. So, this product is sponsored. Yes, pinadala sa akin and sponsored by Miss Faith Antiado. So, thank you very much po sa product na to. Super pretty na kanyang box, which is packaging wise. Yes, so what I love about this product itself is that 359 pesos best. Yes, this product or etong lotion na to is a beauty gel lotion. So, kakaiba to dahil nga yung mga ibang lotion is hindi siya gel lotion or gel type, which is lotion lang siya, ganun. And also, it has a SPF 50. Meron siyang 250 ml of the product. And yung kiniklaim niya dito sa baba, ayan, so ang kiniklaim niya dito it has a moisturizing gel lotion with instant brightening and glass skin effect. So, yun yung mga kiniklaim niya dito. And what I love about this is syempre packaging wise dahil nga super detailed ng packaging niya. And also, the box itself, so baliktad, the box itself, dahil nga yung mismong detailed about this product is nandito sa kanyang box sa likuran, ayan. And yung detailed niya dito is nandito rin sa kanyang bottle itself. So, kung kagaya ko kayo, 'di ba, mga sis, na kapag naka-bottle or kapag naka-box yung isang product, yung box mismo is tinatapon mo na, 'di ba? Dahil nga hindi mo naman na kailangan 'to. So, good thing na yung mga details na nasa box is nandito rin mismo sa kanyang product sa mismong bottle itself para, 'di ba, ugaliin natin mga sis na magbasa. So, ako kasi kapag nagre-review ako ng mga products, so, totoo to mga sis, I really make sure na gumagawa ko ng research about the product, about the brand itself, about the ingredients, kung ano-ano nga ba yung mga nilalaman ng product na i-review ko. Syempre, kapag ni-review, itatry ko mismo sa aking skin, sa aking balat, syempre. So, gusto ko na super safe. So, dito sa kanyang likuran, which is dito, ayan. So, makikita nyo rin dyan yung kanyang claims, which is intensive hydration and glass skin effect, instant brightening gel lotion, UV protection, and it has a triple whitening actives. So, take note, triple, diba? So, tatlo, 3 times, diba? Triple whitening actives, and also this product is paraben free. What I love about this product mga sis is that
This product is from local brand. Yes, so pag sinabing local brand, is syempre gawang Pinas, gawang Pilipino. Yes, so let's support local brand mga sis. Tangkilikin natin ang sariling atin, 'di ba? So, I really appreciate also this product, yung kanilang pump. Ito, dahil nga naka-pump yung mismong lotion. Ayan, so super duper cute ng kanyang pump. Hindi siya nagloloko mga sis. Yes, etong product na to and etong pump nila is hindi nagloloko. So, sana all hindi nagloloko, diba? Gaya ng pump na to. Ito na nga mga sis, ipapakita ko na sa inyo kung gaano talaga ka-legit etong pump ng Skin Dreams Blossom Babe Skin Essential. So, eto, dito ko siya ilalagay and then dito. So, take note, hindi pala ako nag-lotion para ma-compare natin. May pakita ko sa inyo yung kanyang effectiveness sa aking kamay, which is meron and then ito is wala. So, ayan, start na natin. So, ito, yung kanyang pump. So, ganito siya ka-legit na hindi nagloloko. So, isang press lang yan mga sis. So, ito naman yung pangalawa. Nahulog. Ayan. So, makikita nyo, ganyan yung kanyang itsura. So, kita nyo ba? So, yung kanyang consistency is meron siyang pagka-watery. And, yung color niya is light pink. Yan. So, sasama ko na rin dito kasi medyo madami yung nakuha kong product. So, ayan. Blend. So, kalat lang natin. Ayan. And mabilis siyang ma-absorb ng skin. So, kita nyo, diba? Ayan. Konting pahid ko lang is na-absorb na talaga siya ng aking skin. Ayan. So, ito yung ayan. So, focus natin. So, ito yung wala and then ito yung meron. So, see? Diba? Meron siyang kinis effect. So, super kinis dito sa part na to ng aking kamay. So, lapit natin. Ayan. Makikita nyo naman, diba? Ito yung wala. And then, ito may pagkakinang-kinang. Kinang-kinang, diba? So, ito. Ayan. Ito yung meron. And then, ito naman yung wala. So, see the difference, diba? Na-appreciate nyo ba? So, ito pala mga sis ay meron din siyang glitter. Meron siyang glittery effect. First, I just want to commend, yes, Blossom Babe, which is itong Skin Essential. Itong kanilang Skin Dreams na Beauty Gel Lotion, which is, it has no harmful ingredients. Yes, dahil nga, first na ingredients ng product na to is aqua. So, makikita nyo dito sa likuran, yung mga ingredients, description, and details about this product. So, yung kanyang pinakaunang ingredients is aqua. So, take note pala mga sis, pagdating sa ingredients, kung ano yung pinakaunang nakalagay na ingredients, yun yung pinakamaraming compound. Kaya naman yung kanyang consistency is may pagka-runny. Next ingredients ng lotion na to is glycerin. Meron siyang glycerin dito, which is a best moisturizer. Kaya napakalambot ng ating skin, ng aking skin kapag nilalagay ko siya, ina-apply ko siya dito sa aking balat. So, this product, this lotion is full body, diba? Body lotion ko to mga sis. So, next naman, na ingredients niya ay meron siyang niacinamide, which is also known as vitamin B3. And also, etong Blossom Babe na to ay meron din mga extract na ingredients, which is papaya extract. So, yun yung nag-exfoliate ng ating skin. Lumabas talaga yung ating skin na pinapangarap dahil may Skin Dreams Lotion, diba? So, from the brand name itself na Skin Dreams Beauty Gel Lotion, hindi siya makate sa balat dahil nga may mga lotion akong mga na-encounter before na which is may mga powerful ingredients din like this one pero makate. Ayan, so ito naman is wala akong naramdaman at all na kate-kate ganyan sa kanya. And super lightweight ng lotion na to. Ayan. And yun yung mga nagustuhan ko. Ayan. And also pala, etong lotion na to is meron siyang scent, which is meron siyang perfume na nakalagay dito sa ingredients, which is all in one mga sis. Mabango talaga siya mga sis. Ayan.
So, napakabango ng aking mga kamay, mga aking katawan, ganyan. After kong gamitin itong lotion na to, ayan, so yun yung mga aking nagustuhan sa product na to. And syempre, kapag nag-review ako, I really make sure sinasabi ko pa rin yung mga hindi ko nagustuhan sa product. Unless, di ba, kahit padala and sponsored to mga product na to, syempre sabihin ko pa rin mga 1 by 1 thoughts ko and yung mga hindi ko nagustuhan. Syempre, remember, I am also a consumer. Hindi lang ako basta-basta nagre-review ng mga products. So, ayan. So, ano nga ba yung mga hindi ko nagustuhan about this product? Ang hindi ko lang nagustuhan is hindi siya available sa ating market, sa ating drugstore, ganyan. Which is itong Blossom Babe na to is dinidistribute lang siya sa mga legit seller. So, all in all, nagustuhan ko lahat, 'di ba, ng kiniklaim ng product na to. So, check my description box mga sis in case na gusto niyo mag-purchase ng Skin Dreams Beauty Gel Lotion. Dahil I highly recommend this one dahil nga alam nyo na, bare months na and mahangin-hangin na mga best. Kailangan natin ng moisturizer which is all-in-one benefit. And dito ka na sa Blossom Babe na to dahil nga lahat ng gusto mo sa isang lotion is nandito na talaga. So yung mga sinabi ko sa'yo kanina is talaga namang pasok na pasok sa banga and pasok na pasok din sa yung budget. Yes, so if you enjoyed this video and kung marami kayong tutunan about my video today, don't forget to give a big thumbs up. That's it for today mga sis. Thank you for watching. God bless us all guys and see you on my next one. Bye! Maraming salamat. Appear!